that we recognize Senator Alan Peter Cayetano. Thank you, Madam President and Mr. Majority Leader. May I ask the gentleman from Isabela if I may, number one, ask some questions, number two, maari ba akong magsumbong kay TULFO? <laughs> Pwedeng, pwede, pwede. Uh, my uh, honorable co colleague from Pateros, uh, Senator Alan Peter Cayetano, go ahead, sir. Well, To your point and I'd like to congratulate you in uh, not only rising up to talk about this issue but putting uh, together the video kasi minsan na uh, tama po kayo na kulang sa empathy yung ating ibang mga opisyales. Parang alam nila nangyayari pero parang statistic na lang sa kanila minsan yung uh, uh, yung mga pangyayari. But we do have good people who really care and you're showing the video is a vivid requirement that uh, hindi statistic to tao tung bawat isa, no? When I filed the bill for the Migrant Workers Act in the 17th Congress hindi pa to masyadong uso but because of President Duterte uh, and his initiative and Senator Bongos uh, Adamant um, and focused uh, lobby to have a department uh, there were different versions no and of course magandang version na Senate pero yung version po namin sa House was creating the Department of Overseas Filipino Workers and Foreign Employment. To your point kasi, uh, Senator, kung ang mga departamento sa umpisa pa lang, mamimili na ng mga bansa at ng mga trabaho na less ang abuso, less ang problema natin. So, dun sa version na pinasa ngayon, parang sa migrant workers lang ang focus hindi sa Filipinos overseas nor sa foreign employment. J just as an information. And I think that's something we can do to improve the law. Pero tama yung point nyo. Bakit saluhin na lang pag may problema? Ba't hindi tayo gumawa ng paraan na humanap tayo ng mga trabaho para sa kanila na less ang trabaho at pag-abuso? Would you agree with that? Uh, yes, Madam President. I 100% agree yeah. with uh, Senator Alan Peter Caetano First point I wanted to make is that um, I'm very happy that you have the committee and we created the committee because together with the committee on uh, foreign affairs and uh, the labor committee I think we can pressure our departments uh, to have job openings or to create employment in places that that um, it was safer to work. Doon po ba mga nagsusumbong sa inyo may napansin po ba kayong trend Now, going back to your question, uh, kung alimbang bansa ang palaging merong reklamo kung natatanggap, yung akitanggapan, yan po yung UAE, Kuwait, Saudi Arabia. Okay. I I'll confirm that as former Secretary of Foreign Affairs. No, um, The difference lang ho is sa UAE, it's more of yung uh, trafficking at expired uh, ang kanilang working visa. no? So, nagmamalimos tapos napupunta nga at minsan kapwa Pilipino pa nagbebenta sa kanila no uh, unlike po sa Kuwait at saka sa Saudi which goes to my second question may napansin po ba kayong trend dun sa mga inaabuso kung anong klasing trabaho meaning professionals ba kasambahay uh, mall workers etc thank you for that question uh, honorable colleague from uh, Pateros Central Alan Peter Caetano Yeah, yung trend po ng mga OFW nagsusumbong sa akin, yung palaging na api ay doon sa group ng mga domestic uh, workers. Bibira po yun sa mga skilled. Yeah. Kasi po, sila mga educated at matataas po ang kanilang at maayos po yung kanilang mga employer. Hindi po sila gaano na api. Yung mga domestic helpers po, yun ang palaging aping api. Believe it or not, Your Honor, uh, Senator, pangalawang pangalawat huling sumbong ko to sa iyo. Sumbong kay Senator Tulfo. When I ask for a meeting of all agencies and all departments that have anything to do with uh, with uh, OFWs and we sponsored it sa DFA, so pati DepEd, meron po silang uh, tungkol sa OFW. Yung uh, sa Muslim Filipinos, meron po sila tungkol sa Hajj. Yung pong uh, Commission on Filipinos Abroad, no? Alam mo, halos mag-iyakan kasi first time daw na nagkaroon ng ganong pagsasama-sama. So I know you will have your hands full but I know that you will have uh, the support of the whole chamber in this uh, job. And lastly Mr. President and to the good senator may I just mention something I started but was not able to even dig into no because hindi to sa DFA at medyo nagkaroon ng resistance sa recruiters. Um meron pong tinatawag na paos at saka PIDOS. Yung PIDOS, ito po yung pre-departure orientation seminar. At yung PAOS po, hindi ito yung nawawalan ng boses. Ito po yung post-arrival orientation. Um, and just one detail, when I was going around the lines, no sa DFA, yung mga paalis, tinatanong ko sa kanila, may number ba kayo ng embassy? So sabi ko, gano'n ba kahirap na isaksak natin sa passport nila na may emergency numbers yung embassy, may website, may Facebook, etc. para naman alam nila na kung may kailangan. Bakit ko po alam na hanggang ngayon effective to? Kasi po nung uh, bago yung Clark Airport, pinasya lang ko, hinihingan ako ng calling card ng mga ano eh, ng mga OFW at sabi, Sir, para may matawagan naman kami, Uh, kapag ka nagka-problema. Ibig po sabihin, umaalis ang mga kababayan natin, ang alam lang nilang number, yung recruiter nila, at yung sasalong recruiter doon. Diba? So, to your point na inumpisan mo kanina, there are very simple things that we can do. di ba? That are not being done.